magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicolia. Wow, pwedeng maging member ng Repertory Philippines. Na-inspire ako. Na-inspire ka ba? Sa napanood natin kagabi. Ayan hello sa iyo, Diego Bandido, at hello po din sa lahat ng mga kabisya natin na at this point in their lives, hindi pa po nafe-feel ang Christmas spirit. Ayan. Kagabi, ramdam na. Correct. Alam nyo po, ewan ko, yun nga yung usapan namin mga DJs, hindi namin maintindihan, bakit ngayong Paskong to, parang yung vibe ng Christmas, yung hindi, kahit kulang ba sa kutitap? Kulang ba sa kinang yung mga palipaligid? Kasi yung kakulangan sa sweldo, parang dati naman, hindi na nakakagulat yun. Basic parang na siya. basic na siya. Wala namang, hindi naman bago yun, di ba? So, hindi siya tungkol sa pera. So, parang, nung kami po inibitahan na manood ng Going Home to Christmas, yes, a Jose Marichan musical. Kahit na it was during a weekday, o na December, yes, na alam mong sobrang traffic, parang ako, si Diego, si Conyo, Bicolano, tsaka si Robin Shena, tsaka yung wife ni Diego, we took it upon ourselves na, sige, manood tayo. Una, fan tayo ni Jose Marichan. Yes, of course naman. Diba? Lahat ng kanta niya, memorize natin. Diba? Magkaroon ng contest sa mga kanta ni Jose Marichan. Mananalo tayo. Lalaban ako dyan, Jegs. Diba? Pangalawa, fan din naman tayo ng Christmas. Gusto natin yung season So, para pagsamahin yung Pasko at si Jose Marichan sa isang musical, by Repertory Philippines, diba? Sinong hihindi? Oo naman. Ang ganda. Alam niyo kung ano lang po yung nahirapan kami? Yung tinutugtog yung mga kanta ni Jose Marichan, tapos bawal kaming kumanta. Kasi syempre musical yon. Hindi naman po siya videoke session, karaoke session. So dapat manood kami, di ba? Alam mo, napansin ko sa sarili ko, parang hindi ko mapigilan yung sarili. Gusto, yung mga idea, yung, di ba bumubulong ako sa'yo? Di ba napansin mo? Sa kapila ng sasawa ko. Kasi di mo mapigil, kasi parang ang hirap na, alam mo yung kanta. Okay. Di ba? Alam mo yung kanta, tas hindi mo siya makanta. Akong ginagawa ko, binubulungan ko si Princess, yung anak ko yung lalo na yung Please Be Careful With My Heart, di kinanta, sabi ko, if you love me like you tell me, binubulong ko sa kanya. Hindi ko kaya! Ako din sasawa ko sa kabila. Ang sarap kantahin. So anyways, if you're interested, ito, napakaganda po nitong pinanood namin na musical kagabi. It's at the RCBC Plaza Auditorium. Meron pa po silang 5 more shows. Wow, konti na lang. Konti na lang hanggang December 15, hanggang sa Sunday na lang. So sana wag nyo pong i-miss yung chance na makanood po kayo. Going Home to Christmas, a Jose Marichan musical. Pwede nyo pong i-check out ang Repertory Philippines Facebook page for more details. Kung kagaya po kayo namin na hindi namin naramdaman yung Pasko sa labas, baka sa loob ng isang auditorium, correct, mararamdaman nyo mo. po. Totoo, kasi yun, ang dami naming iyak dun Si Robin kami ni Robin. Namamaga yung mata. Paglabas namin, magamaga yung mata ni Robin. As in talaga. Tapos, yung mga characters dun sa musical, sobrang di mo alam kung sino sa kanila yung favorite mo. Kasi lahat sila main character vibes. Ang galing nila. Ang galing talaga. Tapos, bumalik na naman, Jigs, yung pangarap ko maging part ng musical. Alam mo ba dati, naging part ako ng theater? As in, nakapag-perform ako sa, parang ganyan. Not even sure kung RCBC Plaza or Insular Life. Parang Insular Life nung bata pa ako. Tapos, alam mo kung anong role ko? Ano, bulol. Alam mo, minsan po mangarap ako, sana pwede po bang lead singer? Pwede po bang maging prinsesa? Ganyan. Wale. Kung hindi ako bituin, kung hindi ako agila, kung hindi ako puno, kung hindi ako sundalo na lalaki, bulol ako. Yan yung mga rules ko So no wonder na magkakasama-sama tayo nila Conyo tsaka ni Robin, ikaw tsaka ako, na kumbaga na-appreciate natin kasi may mga background may background ng sa theater. ng
slide sa theater. Si Robin, Si Robin nagpa-perform talaga eh. Si Konyo din naman. Ako din, kahit paano may background din, kahit sa probinsya lang, di Yes. ba? Hindi, tsaka hindi ko kayo pipiliin or hindi tayo magsasama-sama kung sa tingin ko, hindi nyo ma-appreciate ang musical. Parang yung asawa ko, hindi talaga siya kasali. Hindi talaga siya kasali sa listahan ng mga manonood. Yung pagtanong niya ako niya, nag-enjoy naman kayo? Pero sa isip niya naman enjoy niya. Oo, sa isip niya, ano yun? Yung kwento kami ng kwento, tapos alam ko namang parang kunwari interesado siya, pero hindi yan interesado. Kasi may ganun eh, na there are people who are fond of musicals, theater, plays, may mga ganun eh. Meron mga taong hindi. Yung di mo talaga sila isasama dyan kasi kung hindi lang sila magreklamo, tutulugan ka lang or mapapahiya ka dyan kasi wala ibang gagawin yan kundi mag-cellphone, di ba? So si Jowa Dick ay hindi siya member ng Sinigang. Oo, hindi siya member ng Sinigang, di ba? Kasi nakakatulog sa sine. Oo, correct. Totoo yan. Hindi nakakatulog yan sa sinehan, promise. Alam mo, sabi ko nga isang beses nanood kami ng Les Miserables. Sine. Movie version. So, hindi na ito yung musical. Movie version. Pero, kumakanta din dun sa mismong sine. Iyak ako ng iyak. Jex, yung iyak ko talaga parang yung iniwan ng jowa. Yung iyak ko nung iniwan ako ni Christian Bale. Ganon. Tapos siya, ba't ka umiiyak? Ano ba nangyari? So, feeling niya nung kinakantaan siya ay pinapatulog siya. Oo, correct. Diba? So, hindi niya talaga, may ganun eh. So, kaya nung sinabi niya, hi, Eric Cabahug, siya yung nagbigay ng tickets. Si Emperor Eric Cabahug, nung sinabi niya na magpapa-experience na sa atin, meron na akong mga pinili. Actually, ang pwede rin talaga si Rocky. Kaya lang kasi, naka-ere. Ganon. So, yun yung ginawa namin kagabi. And promise na feel po namin yung Christmas spirit. Yun. So please don't miss it out. Ang ganda po ng musical na ito. At ang pinakamahalaga dito, sinusuportahan po natin ang talento ng mga Pilipino. Nagugulat po kami yung mga kilala namin nandun pala sa stage. Oo, correct. Mga kamukha. Mga kalukalat. Mga kalukalat. May kamukha ni Maratoni. May kamukha ni Madam Mayat de la Rosa. Sabi ng anak ko, sabi ni Princess, kaya pala Tita Mayat de la Rosa is so busy because she also has time to go to repertory. Sabi niya ba kay Jowa Dick, ayan, sabi niya, Daddy, nakita namin yun, Tita Mayat is selling puto bongbong. Kasi yun yung isa sa mga role niya. Nakakatuwa siya. At ito pa yung alaman namin, kami mga DJ. Kasi ang alam namin, kami, kanal humor eh. Alam namin, kami, sad-sad, kanal humor. Diba? Tawang-tawa kami sa mga aircon humor kagabi. So nakakasabay kami. Nakakasabay. Pero ang ganda po niyan. So kung ayaw mo po magpahampas ng Christmas tree para na ma-feel ang Christmas spirit, please go ahead and watch Going Home to Christmas, a Jose Maricha musical. Highly recommended po Yes, true lalo to lang halong ekla po. Sobrang nire-recommend po namin talaga yan. At least, di ba, naramdaman natin yung essence ng Pasko. Naramdaman natin na, at yun naman yun dapat. Yung maramdaman natin yung essence of Christmas. Kasi sa labas talaga, sa kalsada, masasabi mo lang Christmas na kasi traffic. Oo, correct. Totoo. Pero yung dating mga kumukutitap sa daan, di ba? Di ba nagtanong pa tayo na parang wala bang bazaar yung... pero meron na. Ayun nga, pero hindi siya visible na Correct na parang kitang-kita na all lights open. Ano po ba? Mahal na po ba ang kuryente talaga? Ganon? Hindi ko rin alam eh. Basta, ang sa akin nga, sinasabi ko nga, Jex, diba, na lagi ko sinasabi sa asawa ko, sa mga araw na hindi ako busy, pwede bang dalhin mo ako sa mga merkato, dalhin mo ako sa mga lugar na kumukutitap, kumikinang-kinang, para naman maramdaman ko din talaga yung simoy ng Pasko at hindi lang yung simoy ng gastos, diba? Kahit nga yung nagbibenta ng mga parol, dati ang dami niyang bandang Cavite. Ngayon parang mangilan-ilan parang konti lang no? Ano na po ba kayo? Online seller na po ba kayo? Pero pwede, di ba? Posible din that the times have changed eh. At least pag online, walang gasto sa correct, sa parking. Hindi nila sisindihan. Totoo. Hindi lang, Jegs. Yung mismong buyer, hindi ka magpa-park. Hindi ka matatraffic. Kumukuya-kuya-kuy ka lang sa loob ng bahay mo, makakabili ka na ng mga kailangan mong panregalo. Katulad na lang nitong si Papa Leo Bunggaling na nakatutok sa atin on the way to Manila. Ay, nako. Boss! Ay, nako, boss!
Hindi ka lang cute, boss. Alam mo, napakabait pa. At eto na. Alam mo ba nung kabataan yan? Hindi, ngayon naman cute naman siya, di ba? Ay, syempre, sasabihin natin cute yan, nakatutok siya sa atin. Kung di ka sana nakatutok. Hindi ka sana cute. Pero lalo nung kabataan niya, nung madami pa siyang mga masel-masel. Ay, nako. Alam mo, nakikita ko sa mga post din ni Boss Leo. Oo, yung mga throwback niya, di ba? Na talagang maraming pinaiyak itong mga babae. Ganon. Di ba? Pero hindi na yan nagpapaiyak ng babae. Nagpapasaya na yan ng mga tao, 'di ba? And everywhere he goes, na-happy niya yung mga tao dun sa paligid. Pamalakasan ba naman mag-tip yan, hindi ka maging masaya, 'di ba? Boss, baka naman. Nakakaloka. Kaya di ba happy ka na doon ka magse-celebrate ng birthday mo sa Aquawood Resort in Candelaria, Quezon. Maraming salamat talaga, diba? Boss. Ayan, Boss Leo. Yung buong Bunggaling family, they are very, very generous and kind-hearted. Diba? At speaking of Candelaria, lagi din sa atin na nakaantabay ang mga kabisyo natin dyan sa Dark Corner Cafe, Candelaria, Quezon. Yan. Hinihintay na lang nila tayo, Jegs. Ay, talaga? Laki na daw natin lahat ng mga kape nila. Kasi si Diego sobrang hilig sa kape, promise. Dalawa lang yung appliances na gumagana sa office ko. Yung coffee maker ni Diego Bandido at yung ice maker ko. Yan, 'di ba? So hello and I hope to see you soon already Dark Corner Cafe dyan sa Candelaria, Quezon. And to Papa Leo who's on his way back to Manila, mag-ingat ka ha. Lagi namin pinagdadasal lang yung safety and protection always. Ayan, para marami ka pang ma-bless na tao. Correct. Hindi, pero naniniwala ako, Jegs, na talagang yung mga taong binibless din ng so much in terms of financial. Alam kasi ni Lord kung kanino ibibigay. Yes, tama. So, kung halimbawa, alam ni Lord kasi kung sino yung mga create niya na generous tsaka mapagbigay. So, doon niya din binibigay. Kasi alam niya na kapag binigyan ko to ng grasya, i-share niya lang din naman. Correct. Diba? Yan ang pagkakaiba ng mga mayayaman eh. Diba na meron. Merong mga mayaman, ibig sabihin, pag nag-share ka rin ng blessing sa iba, yun, blessing ni Lord sa channel ka. Correct. Pero ikaw may yung mga instrument. mayayaman naman na hindi nag-share, baka hindi kay Lord galing yan. Ay, naku, hindi ko sure. Ayoko na lang mag-talk. Charot. Ayaw ko na lang mag-talk. Kaya pansinin mo, ang halos lahat ng mga organisasyon at mga company, parang meron tayong Operation Tulong. Halos lahat. Meron yung mga malalaki at mga pangmalakasan. Meron silang tinatawag na CSR, Corporate Social Responsibility. Kasi parte ng blessing na natatanggap nila is to be able to share it with other people. Ganun yun. Always to give back. Correct. Diba? At saka alam mo, hindi mo namamalayan, yung simpleng inabot mo, ang balik sa'yo 1,000-fold. Sobra. Tama. Kailangan mo lang alalahanin sa buhay mo kung ilang beses nangyari yan eh. Ayan. Na meron kang tinulungan, kahit na medyo gipit ka na, pero tinulungan mo kasi mas nangangailangan talaga siya sa'yo. Tapos biglang hindi mo naman sinisingil yung may utang sa'yo. Ibinilik sa'yo ng buo, may interest pa. Tama. Di ba yung mga ganon? Magugulat ka na lang. Akong ginagawa ko minsan, Jegs, kapag halimbawa medyo gipit-gipit na ako, ang ginagawa ko talaga, sharing. Tapos alam mo, this is never failed. May isip ko, ay, nga pala, kailangan mag-share. Ganyan. Biglang may magme-message, yung check-in nyo po, dumating na. Thank you, Lord! Diba? Laging ganon. Kasi nga kung sa mga maliit na bagay na pagkakatiwalaan ka ni Lord, edi sabi niya, ay pwede pala to. So bibigyan, ibubuhos niya rin yung blessing. Correct. Diba? Hindi, tsaka diba sinabi na nating example yan before. Kunyari, ikaw ay may hawak na 10 payong. Yung 10 payong, para sa'yo, kailangan mo lahat yung 10 yan. Kahit sa totoo lang, hindi mo kailangan. Correct. Isang payong lang naman ang kailangan mo. Diba 5 ba ulo mo? Diba? Isa lang naman. Diba? So meron kang hawak na 10 payong and it's meant to be shared. Tama. Pero hindi pwede ni Lord lagyan at dagdagan pa yung mga payong na hawak mo kung hindi mo babawasan. Correct. No, diba? So, Papa Leo, bawas-bawas din. Magbawas ka, boss, para marami pumasok. Sasalo kami. Boss! Bata mo kami! Atabs mo kami! Sabihin mo lang, boss! Sabihin mo lang. Natin. Ay, hindi. May kakayahan sila. May sementeryo na nga sila. siya pa yung nagsasabi sa akin, sino ba yan? May sementeryo na kami.
Uy, pero joke lang Oo. Kasi sabi niya, lagi ko daw siya niloloko sa ere. Pero hindi naman kita kailangan loko-lokohin ha. Huwag mo akong bigyan ng sobra-sobra, Papa Leo. Tama. Alam mo yan, umiiyak Wag ako yun. kapag gano'n. Baka di kayanin po ng heart ni Nicole. Correct, Ayan. diba? Pero kung mapilit ka, di go. sure. Hindi ko naman pinilit, ikaw naman nagbigay. Ayaw niya ma-offend ka. Sa true, di ba? Kasi syempre gusto mo lang mag-give. Alam mo, hindi ko tanggapin, di ba? Wala lang naman. Pero ako yun yung nakikita ko And whenever you also interview a lot of people na yayamanin, yan yung sinasabi nila lagi. Gumagawa sila ng mga ways to help others in whatever way. Tama. Nakita ko rin yan sa De La Rosa family, kay Sir Richard, kay Mamayet. Lagi silang, paano ko ba tutulungan yung ibang tao? Ano ba yung program na, kunyari, reseller program na pwede namin gawin na maayos para sa kanila, tas makakatulong ako magkanegosyo sila. Yung mga ganun mag-isip, yung mga yayamanin. Kapag halimbawa po, hindi ka ganyan isip, sasakimin ka, ganyan. Baka hindi ka pa umabot sa level ng nakaluluwag-luwag. Sabi nga daw nila, 'di ba? Kapag ka daw ang isang tao ay nakaluluwag-luwag na, malalaman mo 'yan kasi pag nag-celebrate na yun ng birthday o kaya kapag nagpasko, nag-outreach na yan. Sabi, may ganon, 'di ba? Pero hindi mo naman kailangan maging mayaman. Hindi mo kailangan hintayin na maging sobrang yaman para tumulong sa ibang tao because in whatever way you can help. Sa totoo. In your own capacity, pwede kang tumulong. At hindi naman laging financial Ang tulong pwedeng acts of service. Yes. At yung acts of service, nako, ano yan Yun ang hindi mababayaran. Yes, hindi yan talaga mabayaran ng pera. Loyalty. Tama. Ang loyalty, kabisyo, is also a form of giving back. Correct. Diba? Alright, mga kabisyong, oras natin, 12:39 na. Akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This song. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!